Ayan na, ito kung makita nyo yung ganda na yung contact nya. I-start na natin. One click. Ito po ata. Pasin natin itong alternator. Okay guys, welcome back to our channel. Rescue na naman tayo. Okay guys, ito nandito tayo sa Dasmariñas, Cavite. Ang gagawin nga natin ay itong Kia Picanto. No crank, no start. First, i-check muna natin itong battery. Then, titingnan natin kung okay yung supply voltage nya. (12.1) yan, 12.1. Kailan tong battery na to? Bago lang yung battery, no? Nung March 8, 2022. Ibig sabihin, kung 12.1 siya, possible kaya niya pa rin paanda rin to. Tignan ko dito sa scanner kung anong lumabas. Kasi dapat kahit click yan, meron eh. Walang response eh. Yan, kung makikita nyo, tatalon-talon yung kuryente nya. Hindi continuous yung supply. Dapat pag sinitch mo to is continuous yung supply nya. Nagkakat-cut siya. Bitaw. Kia Picanto, where are you? Where are you? Hindi. Picanto tayo. Yan. Ma'am, 2000 ano ito? 8? Nakalimutan na. Yung Xerox copy po nung ano. Ngayon, 2005 model. Select natin. Ayan. Health report. No fault code. Di ba kasumay siya? No fault code siya. Then read data stream tayo. Tingnan natin kung ano nagiging problema niya dito. Ayan. Easy pressure. Dito tayo sa positive voltage main ang battery natin. Cranking. Signal terminal. Okay. Yung Fuel pump, tingnan nga natin. Ito, ang problema nga nito is starter. Kapag sinitch on natin yung battery, yung ignition switch, nag-iinit tong terminal. Then kapag i-start mo, hindi man lang siya sumalta yung pinion niya. Bago yung battery natin, 2022 lang. Itong April 8 lang. Kasi wala pang 1 year. Nag-check natin tong starter. Charging 14.3, malakas yung charging niya. Doon nga lang nagkakaproblema sa starter. Titignan natin kung terminal lang na talaga. Papalya siya ulit. Ayan na, ito yun. Makita nyo yung ganda na yung contact nya. Ayan, i-start na lang natin to. I-start na natin. One click. Ito po ata.